dating malakas na negosyo ni Omar ay matumal na ngayon. Ito ang bumagkabag sa kanya dahil may ginagastos siyang 2 anak na pumapasok ng kolehiyo sa Manila. Kapag ganito ng ganito, baka matigil sa pag-aaral ang mga anak ko. Himutok ni Omar. Porenarya ang negosyo niya at dito niya kinukuha ang ikinabubuhay nilang mag-anak, pati ang pag-aaral ng 2 niyang anak. Nooy halos 3 o 4 na beses siya magkabenta ng ataol sa loob lamang ng 1 linggo. Pero ngayon, 1 buwan na ay iisa pa lamang ang kumukuha ng kanilang serbisyo. Kamuntik pa ngang malasing dahil muntik na itong hindi bumili sa kanila ng ataol dahil may pagkabarat. Para lamang makabentay, ibinigay na rin niya sa hinihinging tawad ang presyo nito. Ang dahilan ng paghina ng kanyang negosyo ay isinisi niya sa mga porenaryang sunod-sunod na nagsulputan sa lugar na iyon. Kung tutuusin ay higit na maayos at di kalidad ang serbisyo ng mga ito kumpara sa kanya. Buwisit na mga may-ari ng porenaryang to kung bakit dito pa nagsipunta. Inis at matalim ang tingin niya sa mga funeral parlor na may mga customer. Samantala, dito sa porenarya ko ay walang dumidikit sa mga ataol, kundi mga alikabok. Ang inis niya ay hindi pa rin maalis, bagkus ay inalinhan pa ng inggit. Pag nagkataon, mapipilitan akong magbawas ng mga tao. Wala na akong ipapasahod sa kanila. Bakit hindi na lang kaya tayo mag-iba ng negosyo? Ipaubos na lang natin ang mga ataol o kaya ay ialok natin ng mas mababa para maubos lang. Suhestyon ng asawa niyang si Cindy. Hindi kumibo si Omar. Tuloy ang pag-inom niya ng beer. Mula sa pagkakadungaw sa bintana ay naupo siya sa gilid ng kama. Muling tumungga ng beer. Ano, hindi ka na kumibo dyan? Lumapit si Cindy sa asawa at tinabihan ito sa pag-upo. Ano, payag ka na ba sa suggestion ko? Ulit nito. Ano namang negosyo? Patanong na sagot niya. Mag-isip tayo. Total ay may puhunan naman tayo na magagamit. Kahit maliit na negosyo lang. Tango lang ang naisagot ni Omar sa asawa at saka tumungga ulit ng beer. Pagkaraan ng 1 linggo ay bumisita si Omar sa isang kaibigan. Mabagal ang kanyang pagmamaneho dahil usad pagong ang mga sasakyan, sanhi ng traffic. Anong problema at traffic? Tanong niya sa cigarette vendor. Aksidente na naman, boss. May bumanggang kotse sa malaking puno ng mangga. Patay nga ang kasama ng driver. Na naman? Bakit? Madalas ba ang aksidente dito? Medyo. Kasi may bigla na lang daw tatawid sa kalsada. Iniiwasan ng mga sasakyan. Kaya't ayun, aksidenteng maliwanag ang nangyari. Babaeng nakaputi. Baka white lady. Biro niya. Siguro nga, boss. Sige, boss. May tumatawag. Bibili ng yosi. Paalam ng cigarette vendor. Halos 20 minutos na nang makalipas bago siya nakalusot sa traffic. Kita niya ang nangyaring malagim na aksidente. Kung malapit lang ang pwesto ko, ako na lang ang mag-service sa bangkay. Wala pang pumupuntang porenarya dito sa isip-isip niya. Malalim na ang gabi, hindi pa rin dalawin ng antok si Omar. Naisip niya ang aksidente kanina at ang sinabi ng cigarette vendor na madalas ang aksidente sa lugar na yon. Marahil nga ay white lady ang nagpapakitang yun. Sabi pa ng vendor na iyon ay sa mga motorista lamang nagpapakita ang babaeng nakaputi. Pero hindi sa mga tao naglalakad doon. Kung gayon,
na hit and run ang babaeng iyon at tansya ko'y hindi pa nahuhuli ang nakasagasa. Kinabukasan ay ikinuwento niya sa asawa ang nangyari at ang iba pang sinasabi ng vendor. Naniwala naman si Cindy na white lady ang nagpapakitang iyon sa mga motorista. Kagabi ko pa pinag-iisipan at tsakong babangong muli sa pagkalugmok ang ating business. Ngisi ni Omar at sinundan lang iyon ng paghigop ng mainit na kape. Anong balak mo? Tahan tanong ng asawa. Simple lang, ililipat natin ang pwesto ng ating purinarya malapit sa lugar kung saan madalas ang aksidente. Siyempre pa, tayo ang magseservice sa mga aksidente, kaya 100% click ang ating negosyo. Pinitik pa ni Omar ang daliri. Sabay, ngisi. Ikaw na nga ang bahala. Sabi na lang sa kanya ng asawa. Asikasuhin ko muna ang lupang rerentahan. Tapos ay magpapagawa na ako ng pwesto para sa purinarya. Sa madaling panahon ay naiayos na ang lahat. Nakatayo na ang pwestong paglalagyan ng purinarya. Nakalipat na rin ang lahat ng ataol dito. Ang layo ng bagong funeral parlor ni Omar sa accident-prone area ay 500 meters. Sapat upang malaman at mapuntahan agad niya sakali mang may pangalawang gabi mula nang ilipat ni Omar ang bago niyang funeral parlor sa Sitio Lumot. Naku po, mababangga mo, Philip. Malakas na sabi ng lalaking kasama ng driver ng van. Kinabing ng driver ang manibela para iwasan ang babaeng tumatawid. Pero ang malaking puno na mangga ang natumbok ng sasakyan. Sa lakas ng pagkakabangka, namatay agad ang driver at ang kasama nito. Iyon ang pagkakataong hinihintay ni Omar. Agad niyang pinuntahan ang pinangyarihan ng aksidente. Tulad ng dapat asahan, siya ang nagserbisyo sa bangkay ng dalawang lalaki. At presto, kwartang maliwanag ang resulta na naging dahilan ng pagliliwanag ng dati sambakol at nagdidilim niyang mukha. Umpisa pa lang to at pag ganto ng ganto, hindi lang babangon muli ang aking negosyo, kundi magiging gising na rin. Maluwang ang pagkakangiti niya habang binibilang ang hawak na perang kinita sa dalawang patay na sinerbisyuhan. At huwag lang akong magkakaroon dito ng mga kakompetensya. Tuloy-tuloy na ang pagbangon muli ng negosyo ko sa mga aksidente na ganap sa lugar na yun dahil sa paglitaw ng nakikitang white lady. Ilang buwan pa lang ay parang lobong hinipan ang paglago ng negosyo ni Omar. At talagang inaasahan niya ang swerte. Walang ibang funeral parlor na nagtayo sa lugar na yon, kaya naman patuloy sa pag-unlad ang kanyang negosyo. Pagkaraan ng 1 linggo ay nakatanggap ng tawag si Omar mula sa kanyang mga anak na nag-aaral sa Manila. Ipinagpaalam ng mga ito na uuwi sila kinabukasan ng hapon sa kanilang probinsya. Magko-commute na lamang pauwi ang mga anak niya, kaya inasahan niyang sa kanyang pag-uwi darat na niya sa bahay ang mga anak. Kinabukasan ng hapon ay lulan na ang magkapatid ng pampasaherong patungo sa kanilang probinsya. Pero ang balak ng mga ito'y hindi muna umuwi sa bahay. Sa funeral parlor nila balak tumuloy. Minsan na silang isinama ng kanilang mga magulang sa bago nilang funeral parlor.
Mag-7 pa lang naman. Andun pa siguro si Papa. Sabi ng 19 anyos na panganay na lalaki, surpresahin na lang natin. Tapos, sabay-sabay na tayong umuwi. Dugtong naman ng 17 anyos na bunsong babae. Malapit na sila ng isang malakas na sigaw ang nagpagulantang sa dalawang magkapatid. May babaeng tumawid. Mababangga nyo, Mama Driver. Sigaw ng babaeng pasahero. Napangisi si Omar nang makitang nag-uusad pagong na naman ang mga sasakyan. Alam na niya ang ibig sabihin nun. May aksidente na naman. Kaya noon din ay pinuntahan niya ang lugar na pinangyarihan ng aksidente kasama ang mga tauhan niya. Isang pampasaherong bus ang naaksidente at di isa ang dahilan kung bakit bumangga ito sa malaking puno na mangga. White lady, ayon sa ibang pasaherong nakakita. 4 ang agad ay namatay sa malagim na sakunang iyon, samantalang si Omar patda sa pagkakatayo. At nakaawang ang bibig, hindi makapagsalita at nanlaki ang mga mata. Kasunod nooy, malakas siyang napasigaw na halos ikarindi ng mga taong naroroon. Sa bus na naaksidente, nakasakay ang 2 niyang anak at kabilang ang mga ito sa mga nasawi. Muling sumigaw si Omar na parang nawala sa katinuan. At habang sumisigaw ay napaluhod siya. Waring pinanawa na siya ng lakas pagkakita sa kalunos-lunos na sinapit ng mga anak. Ngayon ay nakaburol na ang kanyang mga anak habang tinatangisan nilang mag-asawa ang kamatayan ng mga ito. Pero higit ang nadaramang pagdadalamhati ni Omar. Sagad hanggang buto ang kanyang pagsisisi. Kung hindi dahil sa kanya ay buhay pa ngayon ang kanyang mga anak. Masyado kasi siyang naging gahaman sa malaking kikitain. Hindi niya naisip na darating ang araw na magiging delikado at mapanganib ang lugar para sa kanyang pamilya. Sa paghahangad na kumita ng malaki ay buhay ng mga anak niya ang naging